Dito kami sa Pilgrimage Island. Jesus the Savior ng 100 Islands. Siyempre, kasama ko. Ang paborito kong anak to. Dito kami nag-walking. Si James. Sige, James, sige. Parang nakinom tayo dito. Aakyat kami dun. Aakyatin namin yung... Saan tayo? Doon. Kami galing. Very nice. Aakyatin namin yung Pilgrimage Island. Ito yung bago, hindi ko pa naman napuntahan eh. So first time kong puntahan ito. Kasi noong pumunta ako dito, ginagawa pa lang ito. Hi Jesus! Thank you, we're here. I'm back with mga first timers here in 100 Island. Oh, nice, may bakawan. Sila po. Akyat kami. Ano? Hi. Hi. Ah. Maganda ang view. Maganda yung halaman nila dito, puro bougainvillea, kaya medyo flowery siya. Very nice. Hello. Yan. Kabilaan to. Kabilaan ang view. Ito ang view. Pagbalik na lang tayo mag-picture. Video ko muna. Video muna. Pagbalik na lang. Sige, nalagayat sa tayo. Okay. Bababa. Aakyat. Bababa. Ayan. Very nice dito. Oh. Oh. Yehey. Ayan na. Pagbalik natin, boss. Okay, naka-video ako. The Pilgrimage Island. Isa sa Saint. Oh, ayun pala si Saint Joseph, hindi ko nakita. Sorry po. Kaya nga po. Hindi ko po kayo nakita. Saan po yung daan? Dito. Okay. Entrance only and exit. Yan, on this Holy Week. Meron ganun dun. Okay. Aakyat na naman tayo. Ito po yung daan. Paakyat. Later na, boys! Ano makikita dito? Yan po. So, aakyat kami. Yan. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Hindi ako nakatawa kasi sobrang saya kasi. Yes. Dear God, I am thankful to know that I am a work in progress. You are not finished with me yet. This is a place of worship and prayer. And here we are, the 10 Commandments. And here, the Holy Family. Ghost, picture mo ako. Baka tayo bumalik dito eh. Entrance na ito. Ito. Kailangan bilangin siya. Yung susunod na daan. Kailangan bilangin. 1, 2, Okay. 3, 4, 5, Yan po. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 33, 34. Bibilang ka rin. Take a break. 53, 54, 55, 57, 59, 61. Picture.
pa dito. Okay. So if you're here, you have to observe. There's the comfort rooms. You will have to cross the Last Supper. Oh, it's over here. Ito ba yung Last Supper? Doon ka na. Wait lang. Doon ka mag-video mo. Para makita yung mga view mo. Bawal pala dyan. Sagot yung view. Hi, Jesus. Dito ba yung ano niyo? Where's the pinipray? No. Sa Mount Zion yun. Tara ko dito. Picture. Picture. Tara, dito tayo. Okay. Thank you for watching. Bye. The view.